Yung mga tayo, namumroblema na si Manoy Bek. Nang lalagayan niya ng huli niya. Napupuno na. Napupuno na. Ay, ano to? May hilo to sa ano? Umihilo sa ilalim. Grabe, Manoy Bek. Mga katayo. Kuya Francis, oh. Ganda. Sabay tay-tay. Kasi Benedict Santa Ana, oh. Malapit lang pala sa spot mo to. Yan, oh. Grabe si Manoy talaga, oh. Oh, darakulon pala na rak. Ay, sus. Ate, oh. Dami rin akin. Hindi, sinapilan ko lang mga ate kasi mag-ano sa ano ko, huli ko eh. Kasi kukunin ni Manoy Bek yung ano. Kukunin ni Manoy Bek yung yelo sa ilalim para mapaibabaw yung yelo. Yan, oh. Grabe mo ito, uwi na kami. Ang lalaki. Sus Mariusit. Anak ka mo na? Hindi na ibalik. Oh, pwede na balik. Kasi kung ilagay kasi namin mga tayo sa ano dito sa ano tawag na madudumihan ano. Dami ko na rin huli mga tayo yung akin. Kalahati na rin tong tasos Mariusit na dumihan na nga. 20 kilos yan mga tayo. Kuya ano? Kuya Lito Ariaga, oh. Yan, grabe, ang dami. Tapa raw. Yan. Kuya, sino ba natin? Chinoy Cross, oh. Dami, sayang ka, Choy. Talagang dapat pala dito eh. Huli na yung ano, yung info eh. Yan, ito akin mga tayo. Oh. Diba? Dami yan. Manoy lang yung mayroon. Ako rin matoy. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Dami rin aroyo akin, oh. Yun. Ano may sakto pa ngayon ma? Ayaw. Manoy ano, GR Tixon, oh. Ay, mabalos. Mabalos matoy. Grabe. Ano Manoy? Mayroon pa. Ito, lagyan pa natin to. Sige, tara.